Yan po, naumpisa na ulit. Magandang umaga sa inyo lahat. Yan po, ang aming waterfalls. Yan po. Kaya yan po lahat parang tubig na bababa. Tapos may pinaka natulo doon. Yan po, pinakalagong. Yan po isa, hindi huli ng santo. Hindi na akong gumawa. Yan na. Oh. Babalutan na lahat yan ng mga bato. Lahat. Wala kayong makakita dyan. Ito yung bato. Batong ilalagay namin doon sa waterfalls. Ang tawag sa batong yan? Ito ang white stone, green stone. Maraming klase. Pang waterfalls lahat yan. Solid. Yan o. Yan po. Yan o, lahat ho yung babalutan ng bato. Yan. Maghahanda po tayo ng pang finishing para sa waterfalls. At ating sa harap po ay lalagyan natin para hindi suminip ang tubig. Waterproofing. Waterproofing. Yan po ang importante sa Sahara. Sa tubig. Minsan isa ka kape. Pagka walang gatas. Tapos imimix po natin para combine ang Sahara. Kala mo! Importante po yan para hindi sumilip ang tubig sa waterfalls. Palipala! Kung sabi yung para. Kung isang para, tulungan mo ko din. Hindi. Para si kayo hindi ka pagkatatawag. Ako lagi pa ako pawis. Alam mo gang, gusto ko lagi sa umaga. Ako yung pawis. Ito ang mahalaga sa akin eh. Umberto. Start muna ulit tayo. Ano, oh. Atin muna pong kikiskisin para malinis bago natin lagyan ng tawag dito, top coat clear. Pampakinta para lumabas po yung pinaka-original ng bato. Yan o.
po siya. Yan po, medyo ni-repair po sila na konti, medyo na patak-patak ng konti. Yan po ang halos kabuuan ng waterfalls. Yan po. Yan po ang halos kabuuan ng aming project na landscape. Yan po, oh. Puro na sa mga 30 square meter po are. Yan, oh. Yung pong waterfalls na yon, medyo nililinis po siya para pag pinahitan po siya ng top coat clear, lalabas po ang kanyang original na kulay ng bato. Yan po. Saka matibay po siya sa ulan at hindi basta-basta siya po maglulumot. Yan po, at hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay inyong nagustuhan. Marami pong salamat at mabuhay po tayong lahat. Thank you po sa inyong lahat. Yan ang finished product ang landscape. Yan o. Pero ang pinaka-finished product ng waterfalls. Yan. Bali ay papahida ng top coat clear para kuminta para lumabas ang totoong kulay. Ha? Oo nga. Ayan. Baka naman bawasan nila ng Tignan po natin titingnan kung testing po natin kung yung tubig ay okay pang baksak niya.